Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Sa detalye po ng ating balita, Idol, Comelec Pangasinan hinikayat po na isumbong ang mga mamimili ng boto isang araw bago ang local campaign period. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Hinikayat ng Commission on Elections sa Comelec Pangasinan ng publiko na isumbong ang mga individual na masasangkot sa vote buying sa pagsisimula ng local campaign bukas. Sa eksklusibong panayam ng IFM News, dagupan kay Comelec Pangasinan Election Officer Attorney Erickson Organiza, inilahad dito na kung sakaling makasaksi ng mga namimili ng boto ay isumbong ito sa otoridad. Aniya, bagamat pinahihintulutan ng warrantless arrest sa ganitong insidente ay posibleng arestuhin ng mga mamamayan ay maigi na lamang umanong isang guni ito sa kinauukulan. Alleged vote buying activities, vote selling activities ay mayroon nga na tayong warrantless arrest para dyan, or pwede ring citizens arrest basta masunod yung nire-require ng ating rules of procedure sa criminal procedure. But gusto rin nating masabihan yung ating mga kababayan na pag naka-witness ay mas maganda pa rin para sa kanilang safety na i-coordinate na lang sa ating kapulisan na silang mag-decide na sila na yung mag-aaresto dahil baka pagtuunan pa sila ng galit. Ayon sa ahensya, ang sinumang kandidato na mapapatunay sangkot sa pagbili ng boto ay posible man itong maging grounds para sa kanilang disqualification. Kasama mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.